Yan. Ayos man. Yan mga boss, symbol tayo ngayon. Team CB15. Yun o. Nanood natin STORM15. STORM15 at 7K, yun o. Live. Yan naman yung isa o. Halimaw. Halimaw 18. Yan. Halimaw 18 naman yan mga boss. Ang minulod dyan Pro1812. Yun, 1,200 watts mga boss na 18. Live pa rin. Powered by live. Hindi yan. Lagyan natin yung speaker. Kakasalpak natin. Yan po yung speaker na ilalagay natin. Yan, Tsunami. Powered by live. Yan, yan, 700 watts mga boss na double magnet. 15 inches. Ipipix muna natin sa loob. Lalagyan natin ng tinat.
Yan o. Pa. Ayan mga boss, yung iloload na speaker sa Halimaw. Pro181000. Ay, Pro1812 pala. 1,200 watts mga boss. Yan o. Okay, one down. Ayan, may pasunod na cellphone na yan sa loob. Oo. Ayan o. Ayan o. Oh. Ha? Oo. Naka ano pa? Video. Naka video pa. Ayan mga boss, sound check na natin yung MTV. Sunflower
Mga boss, another setup. Yan, halimaw. Halimaw box and biday. Ito naman yung nanay ng halimaw. Back to back yan. Ayun o. Ayusin mo ha. Ano natin para mabilis. Yung mga boy. Ano ay? Diba? Oh, ano to? Sugar mo. Sugar ko ah. Laban naman. Kanina ba yan? Ito na yun. Ano pangalan?
mga boss, yung one set ng halimaw natin na 32.5 ang dalawa. Pro 1812 ang naka-load. Yan lang yung binili mga boss ng customer natin. Yung sub lang, yung mid-high, hindi kasama yan. Yan yung pandemo namin mga boss, yung mid-high. Malito lang mga boss yung kinuha na sir. Dalawang sub, saka fit 1000.3 na power amp. Na naman 30,000 mga boss yung price. Saka BBE maximizer. Yan 4.5 mga boss. Saka 234 XL 3.5. Yan naman yung equalizer natin na 231 na live din. 3.5 mga boss. Yan, mga dagdag na lang yan mga boss. Okay. Meron na siyang pang boses. Yan, Halimaw. Okay, sound check tayo ulit mga boss. Check. And check. Ayos man. Well pa lang na daw ako.